pangga, today is a very good day. Ang saya-saya ng heart ko today dahil madami ang mga kapangga po natin na nagpapahayag ng suporta sa ating programang Harana at Dagupan. At today, super saya po talaga ng heart ko dahil ako po ay may nagbigay po ng papackage sa akin. Dito lang may papackage. Meron pong isang envelope dito at ako ay mag-unboxing. Samahan niyo po akong tuklasin kung ano kaya ang laman ng binigay na ito na na regalo. Kaya tingnan natin. Pangga at ito pala ay galing kay Jing Garlitos. Thank you, Jing Garlitos. Dyan sa may barangay, ano na yun? Nakalimutan ko, Manambong. Manambong. Hindi ko alam kung norte yun o sur. Basta Manambong. Doon kila Jen. At ito actually kagabi pa ito. Ngayon ko lang siya bubuksan dahil kanina lang inabot sa akin. So, excited na po ako kung ano kaya ito. Tignan natin. Di ba dapat ganito sirain daw para... Wow! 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 Ako ba ito? Harana Queen Annalyn. Wow! Naman! Ang sweet! Uy! Drenowing niya to. Wow! Nakaka-touch naman, Jing! Ouch! Ay, nakaka-touch, Jing! Diba, drawing ito, no? Drenowing niya. Pencil. Wow! Uy, Jing, thank you, Ang ganda. Meron akong i-display doon sa bahay. Thank you. Ito na yung cleavage ko. Ang message mo para sa kanya. Ganyan ka. Jing, maraming salamat sa'yo. Ganyan mo yung pagkasalita ni Susie Pabel. Hi, Jing. Hi, Jing. Maraming salamat sa'yo at sobrang natouch ako sa ginawa mong drawing sa picture ko. Talagang mas maganda nga ata kung ito ay dito ko na lang i-display dahil alam mo ba na wala akong picture. Ako ang pinakakawawa dito sa istasyon na ito. Tingnan mo naman, lahat sila may mga pictures ang gagwapo. Ako lang wala pala. At maganda yun. Ako wala. Kawawa ako. Pwede ka naman na dito. Jing, thank you buti na lang. Savior kita. Kasi matagal ko ng pangarap ito. I love you.